Good morning mga kaspero. So sasaglit tayo ngayon dahil kalma hanggang alas 11 o alas 12 ng tanghali. Kaya sasaglit tayo kung saan tayo makakahuli ng malalaking isda ngayong araw mga kaspero. So dalawang bangka kami. Ayan. Kasama natin si Bro Ryan, si Bro Dendo, si Danny. Ayan. So suportahan natin yung Facebook page ni Kapadjak. Ayan. Ito yung bangka niya. Ito. Kay Andy Kapadjak mga kaspero. Ayan, suportahan natin yung Facebook page niya. Andy kang YouTube. So, ayan siya mga kaspero. Siya yung bangkero natin ngayong araw. Pagdating dito sa spot mga kaspero, tingnan nyo yung visibility ng tubig dito. Sobrang linaw mga kaspero. Ang problema lang, nagkaroon ng fog yung camera natin, yung camera lens. Kaya medyo may labo ng kaunti yung pagkakuha natin dito sa mga shot natin ngayong araw. Pero ayos lang din mga kaspero dahil kita naman natin kung paano natin tinitira yung mga pelagic ngayong araw. Sobrang dami talaga nag-isda sa spot na ito. Kaya abangan natin mga kaspero kung ano mahuli natin. So yung gamit nating pana, ito pa rin yung patos natin na ginawa natin yung invert at 7mm shaft na double bar by Corsi Spearmaster mga kaspero. At double band lang yung gamit natin na kicker, 14 lang, tapos isang 14 din na main. At yan yung swak na rubber sa shaft natin. At unang drop nga natin dito sa spot na ito, medyo hindi pa nagpag yung camera natin at meron pa ikot-ikot sa atin na isang good size na green job fish or malaguno. Mga 2 kilo na ito o mahigit mga kaspero. Meron kasi akong nakita na isang tugtutuna mga kaspero, ngunit distansya sa atin, ayaw lumapit. Kaya ito na lang yung tirahin natin para meron na tayong binumano. At yung tinira natin sa pool mga kaspero, pinamaan. Napakaganda ng accurate ng shot natin, tagusan talaga. Kaya first fish of the day, isang green job fish or malaguno mga kaspero. Ikalawang drop nga natin dito sa spot mga kaspero. Ayan, nag-umpisa na ng bag yung camera lens natin. Kaya medyo nag-aalinlangan ako at dahil meron akong nakita na isang malaking barakuda or great barakuda, kung tawagin sa amin ay bansa mga kaspero. Ayan, meron pang sumasama na maliliit na matambaka. At ayan, dinahandahan kong pinuntahan dahil nung nag-ambush ako, nagsandas, ayaw lumapit. Kaya yung ginawa ko, pinuntahan ko na at tinira. Sapul na sapul mga kaspero. Ganda ng pagkatama. At humila pa ito ng tali. Buti na lang medyo mahaba yung tali natin sa reel. At nung hinila, grabe, sobrang lakas. Nagpahila ako mga kaspero. Talagang hinila talaga ako ng isdang ito. Ito yung nakakatakot sa isdang ito mga kaspero. Dahil pag once na pumasok yung tali natin sa bibig niya o sa ngipin, talagang putol talaga yung tali natin. Kahit yung mga kamay pa natin pag sumabit yan. Kaya minsan yung mga spero natin nadadali nito dahil hindi nila alam na napakatalas ng ngipin ng isdang ito mga kaspero. At nung hinihila natin dito sa taas, buti tumigil na. At nung sinaksak ko ito mga kaspero, talagang matagal pa mamatay ang isdang ito. Kaya ayos lang dahil nakuha na rin natin. Malaki ito, umabot ito ng mga 12 kilos mahigit. Pangalawang isda natin sa araw na ito.
natangay na tayo ng agos. At ayan, meron pang lumapit na isang pawikan mga kaspero. Ayan, nag-start na talagang mag-moist yung camera natin. At merong lumapit na job fish. Kaya hindi ko na pinalagpas, tinira ko na mga kaspero. Pasensya na kayo, medyo malabo. Pero kita pa naman mga kaspero kung paano natin tinira itong pangatlong isda natin na green job fish. Sa ambos ulit tayo dahil nakita ko na hindi mapakali yung mga bait. Ito pala, isang black GT na lumapit. Mabilisan siya mga kaspero, ngunit mabilis rin yung shaft natin. Kaya nung tinira natin, ayun, lechon. Ang ganda ng patama, hindi na nakakapalag mga kaspero. Unang GT natin, malaki-laki na ito. Maabot na mga 7 kilos or 8 mga kaspero. Ito yung hindi ko inaasahan, galing sa tabi. Napakalaking trevally mga kaspero. Kaya hindi ko na ginalaw yung pana ko, hinintay ko na lang na tumapat siya sa atin bago ko binira. At ayun, napakaganda ng pagkatama. Hindi na tayo nahirapan na makipaghilahan sa malaking isda nito dahil stone shot natin or natamaan natin yung pinaka-utak ng isdang ito. Kaya hindi na nakawala. Laki nito, nasa 12 kilos mahigit. Kaya ayos na. Sulit na yung mga dive natin. Saglit pa lang tayo ng ka-dive, pero tingnan nyo naman yung mga huli, halos mga mamaw. Kaya paldo na talaga sa araw na ito, kahit ito lang yung nahuli natin. At next dive natin, same spot pa rin kung saan natin napana yung trevally. Tamang ambush lang tayo. Kung napapansin nyo, napakaraming bait pa rin. At ayan, pag ganyan yung reaction, ibig sabihin meron talagang isda na lalapit sa atin. Kaya ayan o, GT mga kaspero. Ayan, patay ka ngayon. Stone shot ulit. Napakaganda ng accuracy ng pana natin. Oh, talagang tinamaan yung pinaka spinal cord dito sa gitna. Kaya hindi na nakawala itong malaking trevally ulit na pangatlong napana natin mga kaspero. Na natin sayangin yung pagkakataong ito mga kaspero dahil minsan lang tayo makakapunta dito sa spot na ito dahil dito talaga napakaraming GT at malalaki pa. Kaya ayan, nagsikalasa na naman yung mga bait. Kaya ibig sabihin meron na namang malaki. Eto, tinutukan ko na mga kaspero, sinira. Ayun, spine shot ulit. Grabe, pang-apat na GT, spine shot. Ganda ng mga patama natin sa GT. Halos walang laban yung mga tinitira natin GT ngayon mga kaspero. Kahit medyo nag-fog yung camera natin, ayos lang dahil sulit naman sa mga huli. Ito pa mga kaspero, halos walang tigil yung mga GT. Ayan, naghahunt pa ng mga bait. Halos hindi tayo nakita. Nung nakita tayo, tumigil. At ayun, tumalikod. Nung tumalikod, binira ko na. Basta sa tamang distansya lang mga kaspero, pwede niya yung panain. At ayun, sapol sa gitna ng katawan. Kaya
perfect na yan. Wala nang kawala mga kaspero dahil naka-double valve tayo. At ayun, same spot pa rin, tamang ambush. Abang ulit tayo, baka may lumapit. At hindi nga tayo nagkamali, kitang kita ko na malayo pa lang, papunta na sa atin. Kaya aiming na natin ng maayos. At ayun, tinira ko mga kaspero, sapul sa mata. Ayun, hindi pala mata, pisngi. Kaya walang kawala talaga ito. Pang 7 GT natin ito, or pang 7 Trevally na malalaki mga kaspero. Siguro halos 50 kilos na itong mga nahuli natin sa 7 GT, kasama na yung barakuda at saka green job fish. Malalaki itong mga isdang ito, talagang paldo talaga sa araw na ito. This time, meron ulit akong nakita, isang Black GT na mabilis papunta sa atin. Kaya hindi na natin ito pakakawalan, titirahin na natin. At nung tinira ko, eto yung tunay na bullseye. Talagang minata yung pagkatama. Kaya napapansin nyo, paikot-ikot lang yung isdang ito. Hindi na nakalaban pa at hindi nahihila ng mahabang tali. Basta sa mata yung tama ng isda mga kaspero, paikot-ikot lang yan. At ito na yung last dive natin mga kaspero, dahil maglalakas na yung alon at saka hangin. At nung nag-ambush ako, meron pang nagpakita na isang Trevally, good size Trevally, nasa 4 to 5 kilos. At ayun, tinira ko na kahit nakatalikod mga kaspero. At ito na yung last fish of the day natin. Ayan mga kaspero, huli nila Master Danny at saka Bro Dindo. At yun naman yung sa amin ni Master Ryan, dalawa. Oh, lapag na. Papagtira si Pangulong dito. Si ano po? Hindi ko na. Saka si ano, sila. Maaga pa Kuda. natawag. Kuda. Si paring JM, sa kuda niya. JM. Si Jabal. Ito ah. Oh! Oh, Ryan oh, laki oh. Nakapangulo yung tibigyan ng malaki? Wait lang ha. Yan. Oh! Yan, stone shot. Yan, kay Gab. Stone shot. Sama Marihas ah. Wala lang deliver sa hindi ko alam ah. Hello. Hello. Barakuda. Ang iyong hanap. Pare naman ay maliliit na rin. Hindi na. Bro, ilang kilo sa'yo bro? Yun. Trangkaso pa daw. Oh, nadali namin. Ha? Oo. Nasa 5 kilo lang. Ha? Ah, grabe. O, pili ka dito kung saan dito. Hindi ko pa na hindi ko pa na ulit. Yan. Babagong dati ang mga aray. Sa iyo ko pala na itawag. Sayang, nakakuda pa naman ngayon. Nasa 5 kilo lang bro. Kunin mo lang dito.